Mga ka-idol, yung pangatlong order sa atin ni Ma'am Melody na dalawang single cage AC type 15 by 24, isang nest box na pang African, isang nest box na pang parakeets, at saka isang gypsy kusot na 1 kilo mga ka-idol. Tapos itong back to back opa pail natin na green opa pail. Kaya nagpapasalamat tayo sa patuloy na pagkuha sa atin ni Ma'am Melody ng mga ibon at saka mga materyales at saka mga accessories ng mga alaga niya mga ibon mga ka-idol. Kaya ito, yung update ko lang po kayo para sa mga gusto pong mag-order. Meron po tayong mga binibentang mga ganyan mga ka-idol dahil kinukuha natin yan sa mga good supplier ng mga cages, nest box at saka mga gypsy kusot. Sa mga gusto mag-order mga ka-idol, marami tayong mga ganyan na pwede natin pagkuhanan sa mga kaibigan natin na mga nagbebenta at na gumagawa ng mga cages dito sa San Fernando, Pampanga mga ka-idol. Kaya maraming salamat sa iyo Ma'am Melody sa patuloy na pagkuha mo mga Hello mga ka-idol, ito mag-update lang tayo. Mamaya mag-deliver ulit tayo ng ibon sa Candaba, Pampanga kay Ma'am Melody ng Candaba, Pampanga. Bali, third order na sa atin to mga ka-idol. Hindi kukuha ng mga order natin si Ma'am Melody ng pangatlo kung hindi magaganda yung mga ibon na binibigay natin at kung hindi quality at hindi tayo basta-bastang nagkakarga lang ng ibon. Kasi kung hindi tayo babalik-balikan ng mga customer natin, siguro hindi legit yung mga ibon na ibibigay natin sa kanila. Kaya yan po, yan back to back green opa pail mga ka-idol, solid talaga, sable yung pagkaulo niya. Kaya mamayang 6 o'clock PM ay dadalhin natin ulit sa Candaba, Pampanga. Hindi lang yan yung in-order niya sa atin, at nagpabili din siya ng mga cages. Ayan, 15 by 15 by 24 at saka isang nest box na pang African lovebirds 8 by 8 by 10. Tapos mamaya nagpadala ulit siya ng pera para pambili ulit ng another cage na 15, 15, 24 at saka isang pang parakeets na nest box, pati kusot, yung gypsy kusot ilalagay niya sa mga African lovebirds niya sa mga nest box. Kasi isang flight na lang po niya ilalagay, bali sa 224 doon niya ilalagay yung 4 na pares at maglalagay siya ng 4 na nest box doon. Bali sila nang bahala yung mga African lovebirds doon na mag-breed dahil meron na silang sariling mga nest box or pugaran mga ka-idol. Kaya stay tuned lang kayo mamaya dahil i-update natin ito, yung mga ibon natin na ipapadala natin mamayang 6 o'clock PM. Si Ma'am Melody ay nasa ibang bansa, kaya yung pong kukuha ay ang anak niya. Mamaya mag-meet up kami mamaya sa Candaba, Pampanga. Third order na to sa kanya mga ka-idol. Diba mga ka-idol, legit na legit tayo dahil nga binabalik-balikan tayo ng mga customer natin. Yan, papakita lang natin mamaya na ipapadeliver natin yan sa Candaba, Pampanga. Tayo magdi-deliver katapos natin magtinda sa ating poultry supply mga ka-idol. Kaya stay tuned lang kayo para mamaya update ko kayo kung ano yung ganap namin mamaya pag binigay ko na sa commit up natin sa kanyang anak na si Ma'am Melody. Maraming salamat Ma'am Melody sa patuloy mo pagkuha ng mga ibon natin ng mga materyales at hindi basta-bastang boy karga yung mga ibon natin. Kasi kung may karga yan na kinakargahan lang natin ay hindi babalikan yung mga ibon natin. Kaso binabalik-balikan po tayo ng mga customer natin mga ka-idol dahil nga po good quality, good condition, and walang karga kasi legit breeder po yung mga pinagkukuhanan natin. Kung wala man ako na ina-out
marami tayong pinagkukuhanan sa mga legit breeder sa Pampanga mga ka-idol. Kaya stay tuned lang kayo, mamaya update ko kayo pag binigay na natin yung ibon sa kanya mga ka-idol. Ito mga ka-idol, nandito na tayo sa Candaba, Pampanga. Ito, dala natin yung order ni Ma'am Melody, 1 kilong Gypsy Kusot, at saka nest box na pang parakeets, isang 15 by 24. Tapos meron pang isa dito mga ka-idol, ayan no. Tapos bukas i-deliver pa natin itong cattle phone na 1 kilo mga ka-idol. Tapos ito pa yung order pa ni Ma'am Melody na isang nest box na pang African lovebirds. Ito po yung mga African lovebirds na order niya sa atin. Itong green Opa Pale, back to back po yan mga ka-idol. Sable po yan ha. Iniintay lang natin yung anak niya para mabigay natin itong mga ano natin, itong mga dala nating mga pinabili niya sa atin mga ka-idol. Habang hinihintay natin ay magpapahinga muna tayo dito sa Candaba, Pampanga. Kahit gabi na ay lumalarga pa rin tayo mga ka-idol, kasi kailangan yan para sa future ng anak natin mga ka-idol. Kaya kung masipag ka, kailangan gawin mo to. Kung tinatamad ka, huwag ka nang maghanap buhay mga ka-idol, kasi kailangan yan. Lahat tayo ay ginagamitan natin ng pera, yung mga binibili natin. Kaya maraming salamat mga ka-idol sa mga patuloy na suporta nyo, at saka sa mga viewers natin na kumukuha ng mga stocks natin ng mga ibon at saka mga African lovebirds na mga breed natin ng mga iba, at saka yung mga ibang ipinagkukuhanan natin ng mga legit breeder. Maraming salamat mga idol. Sana patuloy nyo pa rin suportahan yung mga ibon na ina-out natin na galing sa mga legit breeder mga idol. Kaya maraming salamat sa patuloy na mga suporta nyo. Habang inihintay natin si ma'am, yung anak ni Ma'am Melody, ay papahinga muna tayo dito mga idol. Kaya stay tuned lang kayo sa ating update mamaya na pag kinuha na niya yung mga items niya dito mga ka-idol. Kaya stay tuned lang kayo mga ka-idol. Hintay lang natin yung anak ni Ma'am Melody mga ka-idol habang hintay natin siya. Mga ka-idol, yung pangatlong order sa atin ni Ma'am Melody na dalawang single cage AC type 15 by 24, isang nest box na pang African, isang nest box na pang parakeets, at saka isang Gypsy Kusot na 1 kilo mga ka-idol. Tapos itong back to back Opa Pale natin na green Opa Pale. Kaya nagpapasalamat tayo sa patuloy na pagkuha sa atin ni Ma'am Melody ng mga ibon at saka mga materyales at saka mga accessories ng mga alaga niya mga ibon mga ka-idol. Kaya ito, yung update ko lang po kayo para sa mga gusto pong mag-order. Meron po tayo mga binibentang mga ganyan mga ka-idol, dahil kinukuha natin yan sa mga good supplier ng mga cages, nest box at saka mga Gypsy Kusot. Sa mga gusto mag-order mga ka-idol, marami tayong mga ganyan na pwede natin pagkuhanan sa mga kaibigan natin na mga nagbebenta at na gumagawa ng mga cages dito sa San Fernando, Pampanga mga ka-idol. Kaya maraming salamat sa iyo Ma'am Melody sa patuloy na pagkuha mo mga materyales. Pangatlong order niya ulit sa atin yan mga ka-idol. Kaya talagang sulit na sulit yung pagkuha niya sa atin mga ka-idol. Hinihintay lang natin on the way na si yung anak ni Ma'am Melody mga ka-idol, para naman ma-update ko kayo maya mga ka-idol. Stay tuned lang kayo mga ka-idol ha.